subscribe button and hit the notification bell. Ting, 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 ting. So for today's video, magmumukbang na naman tayo. At ang kakainin natin ay lechon belly and ice cream and meron tayo ice cream and vegetable salad and mangga. So naapay usa dito pero dili naman ang mahubog. So naiusa dito para sa silang Mama Mercy. And then sa tao sa balay. So guys, kani nga among gibukbang karon sponsored ni. So ipapakita muna namin guys ko yung isa. So at may mangga pa kami nabibili. ito yung ibibigay namin doon sa kanila doon sa baba. Sa kanila ito. Itong parting ito. So ang nag-sponsor natin niya Casey. Sponsored by Maricel Blanco. Okay. Maricel Blanco. Thank you kayo. Thank you, ma'am. So guys, ang iyang sponsor dili lang kay kani. Napay umaabot na mo mga seafoods mukbang o kuan katong pansit nya, pork ribs. So ginganan mo pag budget mo ang gipadaan yung kwarta. Ikaduha na mo kay para dili masayang kung di mo hurot. Okay. Chin, smile. Yan na. Hatagan nila ka. So may chopstick tayo dito guys. So ano pang hinihintay natin? Let's pray. Let me the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Thank you po Lord sa pagkain na nasa aming harapan. Sana po lahat ng tao ay may kinakain. In Amen. Jesus' name, amen. Amen. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Let's eat na! Eat now! Wait. So, eat na tayo guys. So, sobrang crispy oh. Wow! Sobrang crispy talaga guys. Sobrang... Very good. Sus, langas yung si Chin. Awa. Chin, may pamukanta lang ka, Chin. Kanta lang, be. Amay! For Nitch. Ano, kainit pa. Okay. Ay, mama. So, baby chin-chin. Pakita. Sobrang crispy talaga niya guys. Di man init good. So guys oh. Oh, so papi init. Dali. Dali. Ipanaukon daw si Chen. So pinanaog muna namin si Chen guys kasi sobrang cute. So, pinababa muna namin si Chin-chin. Huwag ka na lang dyan oh. No? Init ka, eh. Oh, grabe guys. Ang crispy guys. Parang... So, hello pala sa mga babies sa likod, no? Hindi Nabili. makikita yung brown. No! Kainit. No! Kainit. Oh! Kainit. Ano yung unod ako? Unod na! So guys, sarap talaga guys. So umiiyak kayo si Chin guys, no? So guys, pasensya na guys kung mahina yung mga tingog namin kasi ang uban namin mga silingan natutulog na. Kayo pa? So guys, no? Sarap kayo good kay sobrang juicy pa niya. Kaming pa gusto ko ulit og unod. So guys, hindi na kami sure kung mauubos namin pa. So kumakain din ngayon pamilya namin. Gusto niyo tayo?
So nikaon di sa do ka ubos Nakaon sa garon sila, family na mo niya. Kitchen, dito na ako ipakaon. Pabalik ko na mo dere later. So masarap ng timpla. Lamig yung timpla. Ha? Mami guys. No, kay bang cupcake. Later. Ako ang red. Ay, di ko makita. Ay. Ako ang yellow. Ako ang pink. Ako ang blue. So pasensya kayo kung dili paghihapon may professional nga mukbanger no kay. Way klarong sit up. Oo nga eh. So ganyan talaga yan eh. Dako ikog space diri iyo gamoy. So, So kanina guys natulog ako kasi nakatulog ka kahintay kay dugay jud kinaluto dai. buntag nagluto hantod gabi eh. Nya ako kay wala lang ko katog guys kay paan. Ako katog guys kay nagsinguto ko. Nagpahinguto. So nag-away mi ni Nitch giniha kay wa gud siya natulog. So guys no, grabe ka dugay yung luto gid kay alas 2 kasugod human og city. Almost 5 hours. Ah. Lamig kayo. So guys. Simang sarap talaga yung salad. Ngay. Hindi pa ko to tilaw. Dito pa nito. So guys, parang ako lang makakaubos nito. Ano sa na ay? Ano yahang. Mga linyahan ni Wala lang kay sauce nito. kalimutan natin. Nakalimutan namin ang sauce. Okay, masarap naman kahit walang sauce. Oo nga. Na. Basta ha. Blue, kuwam lang blue. Ay, sorry. Ang balat lang eh. So guys, meron na kaming chilling place. Bungol, ang bungol ko talaga ay. Pengi tissue. Nami kayang panit guys, oy. Ay, So gipaningot ako talaga ng kakain ay. Uy, tinig mo sa shoot. Ano daan? Nalamas. Nakanuna. So excited na kami magmukbang tomorrow ng Seafoods. seafood. So, pasensya na guys, ganito talaga yung ganda ng pwesto ng pagkain eh. Kanina hindi namin na pwesto na maayos eh. Yes. Sorry guys. Ice cream, chillin', ice cream, chillin'. Na. So guys, sana tataba na si Nitch. Oh. Kakamukbang. Kasi sila lang tumaba, guys. So, daming talagang PC guys. Pa PC sa iro. It's nanan. Ano, parang magtayo na Jesus. Ganihan ba? So guys no. Grabing kaon na Nitch. Parang walang Nangyari. ayun, parang walang nangyari. So guys, shout out pala kay Baby Baby Kaiser. Kaiser. Hi Kai. Hi, hi. Mga Mga tabi. tabi. And sa tanang Soronio family. Okay, shout out. Shout out and the Aktan and Lula Joy. Guys! So ang iro guys, pinakatumaho. Grabing mantika sa grabing tambok guys. Banaw din sa mantika. So pasensya kung medyo ngit-ngit no, pero wala ka na mo makaya guys, sorry. Kasi hindi makaya sa power bank. Ay,
Kasi ang power bank, kalubato na. Pink akin ha. Matindin sa ng red, uy. Yellow imo ha, kubla. Clarity. Hindi kasi kami nakadala ng maraming baso kasi temporary pa mo ang hagdanan. Ang hirap ng sakyatin eh. Kasi guys, hindi na kami makasakasaka dito, hindi na kami makatiktok dito kasi si Matintin sobrang uwi. Kung sasaka kami dito, magre-resort kami kasi binuk niya kahoy. Ay, basig mga tagak mo. So guys, marang gusto na ko pabalikod sa chin. Kinabaw mi nga naidaghang gusto kayo nga naa sa chin. Diba? Daghan kasi request nga sa chin. So, kung siya pabalikan guys. So we'll right back. So, try natin yung salad no, ginawa ni Mami Tintin. So, hindi talaga ako marunong chopstick guys. All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Yay! Ice cream! Aliit na! So, nana sa chin guys. So guys, nana si Chin guys. So, ice cream for baby chin. For me. So guys, no, nana akong baby. Akong baby palang mga. Ay, balik to ini. Ay, ako nasa dikli baby di ay baby plangkat akong usa. Nasa nga ibang Mga agtang kadag ko. Mga kadag ko. Ay, sabat niya. Sige, libang-libang. Wala na ko mangga nga. Tarong. Please welcome. Inis, guilt, ipait, makapobre, pahardo, princess. Dali. Kuanti kag, ikaw na di ka. Nari, kuanti kag ice cream. Dali na. Awa ka lang kuntiyan. Ako sad, kuanti mo dali na. Shout out di ay tigigi no. Patagaan to sa ice cream. So, So, na mga bata, mga visitor na rin, no? Kaya ngayon, og ice cream. Pagkitaan ko yung Ay, mana. kutsara, pahulab sa kutsara ni ati. Pag tigigi ka. Ano pagsaba, uy? So guys, sabaan talaga kami sila guys. Ay. Nakanak niyong bisita na sloyo, nakakauna na. Si Chinis, di makita na. Mga tigidir. Chin, what's up nga, Meg? Oh. Yan, dapat siya mga unga sa loyo. So, tapos na natin bigyan lang ng kain na kayo dyan. Gil, pwede ikipuli na ako dre, Gil. Gil, ikipuli dre, tapat din SBK. Ano Kami yun? habi. So guys, exit sa kuno, sila na sa no. Ari ka dre, din. So, exit sa mino kay, no, na yung mga anghel ay gaway langit. So, nalanay na gina mga ice cream mga jay. Kasakit sa dugan. Lair, huwag na po anong Ay, kalamit. Ay, ko ko gang. Ako sa. Ay, ko So, musta ma mo? Okay ka. Pagka kaayot uyo, ganyan pag akong kumakaon. Oh, si Atinis no, fighter kayo siya. Siya rin makahurot ana. Ayay. sarong ginambo. Oo, langi ata ay. Dali kayo. Pop goes the weasel. Nagtirim na good cook, good kinatukan ko. Dito, blue. Mo ay magiinan. No, uy, gilo kung imo. Ilabi na. Ako daw sa paano. He chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel.
Hala! Mukbang! Ang ani kang ngit-ngit kung may ring light, guys. Yay! Wala na i-brand out. Nauya-uya basa, uy! Yeah, lamian. Yan, kalok-kadlaw ko ng Sa tambo. tibuok, kalibutan. Wala na sa marshmallow. Ang ito ba? Nga nga na yung una ni kaon. So, happy bear months na, guys. Saan ang bear months na ito? Mag-inom nag-bear ng tiguang. So, guys, it's first day of September, guys. Happy na Pasko. Sundugma na. So, guys, sabat na git kay diri, guys, no, kay nanakalan sila tanan diri, guys. Kay naas tatay, basta naagad di katay. Ang tatay siniboy. Ang iyahagyong baba, dili gid makahinay og bulyong. Sumay. Sumay lang. Mangita pa kay sumay? All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel. So guys, naurot na gini. Sini sa ginakurot kan uno. Hala, grabo! Pakata na lang sination niya, ha? Hindi po gani. So, that's it, mga Meg. Thank you for watching everything. So, busog na kayo ko. Paghapon pa. Wow, kaon mag-yes. Yay! Hope you enjoy and I thank you. La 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 la. Ice cream. Ice cream. Ice cream. Ice cream. So and ice cream.